Gonzales dari sa Belen sa Kalunay Panabang sampai sa Bilay Gonzalo 1 Barangay Tahiro, Cebu City. So nyagar ngayon mga aktibo nga kanunay yun na debosyon sa Belen sa Barangay tulog at resistance sa Reforma. Siya na sa Chapel Presidente. Itchan. Itchan? Itchan. Dalam na si Itchan Boris sa Chapel Presidente na hanay diri sa microphone, mga sound. Eh, karong tao, doon ay pari-pari mukasay sa Santos na misa. Eh, kahapon dito sa San Antonio Padua, sayo ito si Padre Joseph Remonde. Abot din ni Padre. Yang karon August 21 Halidero 2026 Ninoy Aquino Halide Aquino niya pamit niya po kami tungkol sa tulunan ang itudlo sa Roman Catholic Church. So nata-stapil na si Maria Kanunay Panabang. So sa ito pa mag-debosyon ka ni Virgen Maria, tabangan kita niya kung mangyo ka. Matod pa ni Bernardino Oksina, the command of Mary, even God obey. Pero sa nila pa, muro sa Pastor kay Bangkod kini, Katoliko mo na. Kalan sa mga anak, sa anak, sa Espiritu Santo, Amen. Lagi ko na mga amahan, nga labing labanan, ani karon sa chapel, sa Belen, sa Kanunay Panabang, Pilia. Hinal kami kanimo nga, kadalan mo ang balang Espiritu. Aron magkaroon sa mga kastatsa ka mga singasing na hindi mo isutan rin masaktan klastunan aron ipaambit sa uban ng kinanga. Ini tanan ipanayo, yang isinalan ni Jesus Christ, uban sa panabang ni Virgen Maria, o sa tanang mga anghel ng Santo sa langit. Amen. Maraming samahan sa anak at sa Espiritu Santo. So, may hapon mga brothers and sisters. So, dako-dako din kapalihan sa aming mga tuwig nagpaambit sa paglalipot. Yeah, so, atong ipambit ang mga doktrina ng tungo ni Virgen Maria kay ibalik-balik na sa Roman Catholic Church. Kita paghaka ang simbahan, ibalik-balik na niya. Anong nag-ingol ibalik-balik? Sa tuwig yun. Ang unang doktrina sa Roman Catholic Church matungod ni Virgen Maria na mula sa fundamental sa Katolik Dogma, kuwang yun, Mary, Mother of God. Si Maria, Virgen Maria, inahan sa Diyos. Mother of God. Matag January 1, dahil siya pista idilihe, obligasyon ka na mga Katolikong simbahan, January 1. Ang sunod, December 8, Immaculada Concepcion. So, obligasyon yapon sa mga Catholic members, Catholic people, nga mo participate sa Santos kami, Eucharistia. So, ibalik-balik, Pasko, December 25, the Nativity. Ibalik-balik po sa Roman Catholic Church, ang maong pagsaulo sa December 25, ang pagkatao sa Panginoong Jesucristo. Yan, si Jesus Christ, ni magic na sa limutan na tao, ni magic wa, ni Agi Jesus kumabay yung galing. So, sorry, tangkan din eh, Brad. Para di ko ba? So, manang mga kitso ng ang punto na ito balik-balik sa simbahan para ang mga membros Katoliko makasabot yun kung saan ang doktrina ng tungo ni Virgen Maria. Anong ibalik-balik? Balik ngayon ako. So, madugay, balik-balik ko, makatong kita. Oh. So, ang unang doktrina may tungo ni Virgen Maria. Oh. President, ang hapon.
Mao ang Mary, si Maria inahan sa Diyos. Si Brad Mario, sige may kuling sonas birin sa barangay, pero yung tanang isa ito na yung katuan lawa, Martis ko to sa wani nga ano man wa aprobahe ang bining Gordon Tricks o media tricks ni Brad Maria. Ang mag-aprobaran na siya Santo Papa niya so ako pa wa ang aprobahe ang tigpatilawala ni Brad Maria o tubos kaya kung aprobahan na sa Santo Papa na mo na murag dakong ng tubig ano man si Brad Maria pure tao man o niya pure tao sama na to babae mo sama ninyo sila o niya si Jesus Christ matuog ni Diyos matuog na tao mas labas si Jesus Christ kaya sa pagka-Diyos si Kristo wa pa matao si Brad Maria si Jesus Christ diha naman nasa Juan 17:5 sa wapan kanabutan wapan kalibutan si Kristo uban samahan nato ba diha siya sa Juan 1:1 ngayon dito sa Living Bible before anything existed there was Christ with God sa ito pa sa wapan kanabutan si Kristo eksisido na Pagkakita nga ng Sibo, na iminingan ng Sibo. Sibo mo kita? Sibo. Christ existed before universe. Tukma kay siya, upat ka liters. Sibo. Si Kristo, eksisido na sa wakang kalimutan. Unang Sibo ron, muli unang Christianity, gidaan ni Magellan, ang larawang sa Tuninyo, sa tuig, 1521, March 16, 1521. Namay na kong larawan dito sa San Nicolas, magkatuhan mo ito usay dito. Naay larawan ni Magellan, gabit sa Santo Niño. Nya, diyan ang Santo Niño gidaan ni Magellan sa San Nicolas Paseo. Nya, 1521 man, 2026 ang daron. Minus, bilhin usay resulta, 505. 505 years nakatuig milabay gikan sa pagdala ni Magellan diri sa Kristiyanidad Katolik sa Cebu, Philippines. Ba't tinugaya 505 years? Daghan na namatay siya. Sarway mabot ko 500 tingali. 100 ilisod na ni. Cinta. O, pagdadahan ng mga ipo social media ron, mga batano, musikat pa, namatay na. Muna na, sa dili pa naman itamo sa itong tagsa kakinabuhi. Pag-ampon ta, malandong ta, magpadool ka sa Ginoo, mag-ipusyon ka ni Birhen Maria, para si Birhen Maria mutabang na ito. Asa, baliwaan na sa mga Katoliko, may mga parte doktrina. Si Saint Antonio de Padua Pagapon, nakinumdum ko niya, siya kaagi sa una. Hinggan lang sa The Golden Mouth. Nga naman, nagwali siya sa mga tao, biyaan siya ang namati ng isda seperti memikir sa Antonio de Padua isda ng namati niya sa sangyaw sa unang panahon Golden Mouth. So muna na tinuod ang ingon yun sa ni Dr. Rene Bolicer na 18% kaya nga mga Katoliko nga mga church goers. Grabe ka, may kabalin na 16.5 million. Nga pila makakatoliko dito sa Pilipinas, 92 million. 92 million sa kanya, minus 16.5 million. Kagamay ang katoliko na yung mga sa simbahan. Itandi sa 92 million. Nga pila mang katao ang tao sa Pilipinas, 115 million. Pila ng mga Iglesia ni Cristo, Sabanista, Born Again, Mormons, Datingaan, Baptist, so mga Protestante ba? Ang Muslim, pagano na, di na Kristiyanos. O ba na Hinduism o Taoism?
So balik na sa unang doktrina, Mary, Mother of God. Si Maria, inahan sa Diyos nga nagpagkatao. Tago na sa ginahan sa Diyos. Kaya kung tago sa ginahan ni Kristo, sakto man na, pero kuha man na may Kristo sa bulangan, laghan mo na. Na malabi ng bulang, tali, nadadlaw gina. Kapit siniwan, nadadlaw, tabunok, mga complex, ubang lugar. Manggawas sa mga kwarta sa mga siguro. Manggawas. Pero ato sa ilang pamilya, tudan, bugas, way kwarta. Pero sa sugal, manggawas. Nya, wala ba siguro, igulit, kabaktasan, napili sugal. Nakoy amigo sa una, giyagi ko sa umditihan sa una, trabaho ko sa Calise City, sa Vanguard, Chikwe. Nagi amigo, diyan ko mention. Nakay-plite, apa? Pildi mo santa kong kwarta eh. Kapilikan ko. Pak! Hari patay. Wah, gitu. Nya, ito, may isang tao siya, may natago magmagalaw. Kasama na sugal mo siguro na. Perihara man na sa ang tao ng Diyos, atheist. Ang tao ng Diyos, parang naman ay sugatan sa plaza ng Ebenezer, debate nga, wala'y ginoo. Itawag na sa Catechism of the Catholic Church, atheist. Reject the existence of God. Unya kaning sa Biblia, ang mga Diyos, buang suma sa Salmo 41, Salmo 51. Ako recognize si Brad Mario, isa sa mga aktibo nga presidente sa barangay. Way pili-pili, way puli-puli, kaya di mo mapili. Matod pa niya, 71 years na ang sa barangay. Pati lugayan na dahil. Wapang matao sa Mario, yan ang sa barangay. Wala na nindot siya. So, ako pa rin yun itong kuwan nga ang kining sa Salmo 31, Salmo 31, ang buang niyo sinasing there is no God. Wala Diyos. Sa ito pa, kanang buang lakaw sa kulon, Cebu City, wa anak gunungan na Diyos, buang ko. Muna gipananwit sa Diyos, ang buang nag-ingon na kasing-kasing wala Diyos. Mawala atheist. Muna ako din gipananwit ang mga sugarol, mga kaigsunan, wala siya ning pratabla, wala Diyos. Wala Diyos, tabla. Kung wala Diyos, pili sila. So mga, nagagaman na sa tunasugatan sa debate sa Ramburadyo sa Plaza Indonesia. Pero mga amigo, yung panaton ay kumag ng tugi. Kaya isyo por isyo na. So muna siya nga, ang unang doktrina may tungkol ni Virgen Maria, si Maria inahan sa Diyos. Nga dahil pagkatao. Mora si Jesus Christ o yung anak. Basig nasa itong mindset ng Holy Spirit o God the Father may gianak si Virgen Maria. Dili. Ang gianak niya, ikadawang persona sa Santisima Trinidad. Kaya naiplano ang Diyos nga mahal nga ipadala niyang bukto nga niya, pwede ko na mo tukpa ka ni Jesus Christ, gamanan mo na. Pero ipagi nito sa kababae, hanay ba? Sumasa Balaod, Galacia 4:4, sumasa Isaiah 7:14, usa ka babae birhen manangkon, usa ka bata nga lalaki tawgon sa Emmanuel. So birhen na, Isaiah 7:14, pila to'y sa wapa sa mga tao. Pati lugayo, 800 years. Sa ba 800 years before Christ? Sa wapa matao siya, 800. Yang isa may edad 800. Bisa kining birin sa barangay, 71 years ago. Mula nga, tagna na ni Propeta Isaias nga mapot ang sa kabata nga tagol sa Emmanuel
Niya giso sa kababae, natuma na sa bagong tugod, Mateo 1:18-23. Klaro kayo? So, wala na si Jesus Christ na. Pero, lubugong niya po na ito ng lain rayon na dili na si Jesus Christ. Ang kuno na nila siya na. Wala makalibog. Kaya magbasa-basa sa Biblia na wala yung gaya na ito. Makasaad kita, mga kikuna. Muna ngayon magisteryo, Santo Papa o mga Obispo. Muna yung sa sukuranan sa Kabaturan sa Roman Catholic Church. Bible, Magisterium o Apostolic Tradition. Tulog na sukuranan sa Kabaturan sa Roman Catholic Church. Sa mga protestante, hindi Katoliko, Bible na yun. Bible, pero sa Katoliko, Bible, Magisterium muna yung simbahan, Santo Papa o mga Obispo. Unya ang ikatulo, muna ang Apostolic Tradition. So, tulog ka sukuranan sa Kabaturan, ang guide sa simbahan na matudlo ngadto sa mga tao. Muna siya na kahit sa ibang lalayo. So, ang ikadua na doktrina may tungkol ni Virgen Maria, mga kaisunan, kining Immaculada Concepcion. Kining Immaculada Concepcion, putli, mulay-muli kumansa. Ngayon nga, si Virgen Maria, hindi itaptas sila niya, wala siya isalang panulundon. So, dili basta-basta si Virgen Maria yun, na siya magigipili yun. Anak ni Santa Ana o ni Joaquin. Patron na yun, nasa Parili Cebu na yun. Sa Sintaan Manila sa Parili Cebu. Si Kuan mga kaisona, kining kanina na lang, uli mo man sa muna ito, Immaculate Concepcion. Immaculada Concepcion. Bariyong kagaya sa kalimutan sa mga tanang Katoliko, kaya magpista na sa daan December 8. December 8, marag September na masunod buwan, pita-pita. Kaya magi pa kalagalan. All Souls Day. So ang kanong ibalik-balik mo na sa Roman Catholic Church, ang December 8, mga kaituna. Ipangutanan ako si Monsignor Gaetano Bilbolingo. Ano ibalik-balik ng Monsignor? Kintigaan ko ng puklit ng gamay, tanawa pinagpil. Pagdanaw, naagi dito, certain about faith, paglikon sa atong pagkuho. So kanang ibalik-balik ang Mary Mother of God, January 1, Immaculada Concepcion, December 8, dan nativity pagkatao ng Kristo, i-appeal pa rin ang Holy Week, buwan pa, kalagalan, pagliko na sa atong pagkuho. Kaya naman yung mga abot ng generasyon, mga brothers and sisters. Kaya wala pa kasabot ko siya pagtulungan sa Ginoo sa Roman Catholic Church. Niya, maaftan sila, makadungog sila, mabalik-balik, mausan sila. Pero sa una ko doon, may kalimutan ng doktrina, tining apologetics, pagtulunan ni Virgen Maria. Tungkol sa 2001 ni Brother Wilkie Ibunes, Igso ni Judge Ibunes, Sugur Pargo, Cebu City, yan na po ng ating charismatic. Charismatic, ang mga speaker, Aling Guspina, kadungog ka na, nangungi ka na, memorize ang kining from Genesis down to Revelation, uman, mga lalaying speaker. So, sunod, depender sa HDR, but so friendly. Hantod nga nakatong dugay-dugay. So, mga na siya, guide pa. So, guide ko si Wilkie Ibunes, nga napadaol ko sa Ginoo. Duranting Katoliko mo sa una. Ikaw, marang ko ko'y Ginoo sa Gihapon, kaya may klaro. Wala sabot ko sa importante ng Santos na Misa. Official pare. Kung siya rule ni Virgen Maria. Morba. O niya, so na siya mga kaisuna na ang ibalik-balik sa simbahan Katoliko Romano na sa Katekism of the Catholic Church 98
nga para sa maabot ng henerasyon. Kaya mga bata ang may daghang ganyan wa pa ni alaman mahitungod ini. Pero maabot ang panahon nga mahamtong na sila gawa sa makubinsira at laing reliyon at hindi malasa maato sa laing reliyon, hindi magkatoliko. O siguro na yung mapare na sa seminaryo, kagbayan ko na. So, naman na, dili mahili sa mga pare ba? Mo na argumento ni Monsignor Ibulingo, karang simala ba friend? Karang lindugon ba simala? Sikat may na, kada birthday ni Virgin Mary, daghang itaw, o kada 12-13, daghang itaw na. Pero di sa kayo mo sa dominyo, kanang barong sa January, daghang ayaw dito, daghang sa garing-sarit lang, daghang. Dili man pare ang lumala sa simala. Pero ang tinawag na simala na ang sinskina na yung parokya. Lidugon ng bako. Anong naibaw ko? Karang sinskina ang ibangan o 7-Eleven, Brad Felix Monte, ako man tinunaan sa Biblia. Oh, hindi siya mo prena ko mo tugi, mo wali. Pero ganahan sa na yung mga libro. Kanay yung life partner ng asawa, magbugol-bula, tungod-gunan ako nga, ang naghanap libro ang niyong para. Nya, ito ba mo siya? May nanay ko. Kasi magbisyo ko. O, usaha mo na niya. Kailangan siya mubasa sa Espirituanon. So, natakdan ako sa tinuluan. So, mana siya, naiyon siya, simala ba dili? Dili ang simala dito. Lindukon. Pero sikat na simala. Siya sa lugar ko. Pag-bito ko lang ito. Brother sa ba? Sa ito ba? Maputulan sa pero mamatay. So, way kalugtungan ba? Di niya pareha pero sa mga pare. Ako ng amigo si Padre Martin. Padre Martin? Pastor Martin. Sa'yo na? Amigo na. Brother? Pater. Pater? Pater. Prater na rin siya? Martin? Na ron? Ina na? Nagre-begin pa rin ako. Ada? Prater? Ini suciyo na layas pare kaya na seminaryo ba? Mo kuan, mo kung wala mga pare, mo pare sa nang kuan, way bugto ba? So na say legitimate continuation ba? So sumala kaya sa mga di kuan Ginoo na milagro dito ba? Di suminto sa Virgen Maria, pero ang mga milagro ang Diyos lang, pinagi ni Virgen Maria. Only God can make miracles, may timani. Ang Diyos ay makapilagro mga kayo na. Ano ang si video mesa mo ni tiga pro sa mga ganito ba ng video na? Siya pare kung mesa berbalik? Senyor. Ano balas? Arthur no? Dia nasa orang hindi na no? Dibalik dia. Nabalik sa mo gora. So, wala nga ang punto ng mga kaigsunan, doha ka pagtulunan ito mo ni Virgen Maria, inahan sa Diyos o kanunay asim, pudli kanunay kasi si Virgen Maria, walay buling umansa. Kaya naman, ang Ginoo mo ni hatag ina na o grasya ni Virgen Maria na sa Lucas 1:28 ningon dito mga kaigsunan kining Ave Gracia Plena Dominus Tecum Benedicta Tuel Mulieribus. So the word plenos o plena can describe sa kababae o plenos pa masculine man describe sa lalaki. So ang plena wala si Virgen Maria Lucas 1:28. Kaya di ba tiyo nun muna sa banda? Dili na si Maria. O, mana man. Pero kung ibang basa ng Lucas 1:27, yang ko'y Biblia kung basahon kay kasas mong oras. Kanya, pulong lisduro niya, dito basahon. Kung mo na ni Ginoo, huwag kayo basa-basa ka. Lucas 1:27, yata sa ano? Kaya ito na. So, puno sa grasya yun, si Virgen Maria. Luke chapter 1 verse 27.
Ang 1 verse 28, kuha na siya sa Ruel yung Bible, puno sa grasya na, mga kaigsunan. Sa 28, Lucas 1:28. Dari mga kaigsunan. Ini King James Version natin ni Katoliko, pero laban na sa Katoliko. To the virgin spouse, to the man name was Joseph. Satu pa, and the virgin name was Mary. Satu pa, si Maria, suma sa Lucas 1:28. Ang ipasabot sa Luke chapter 1 verse 20, na puno sila sa si Maria. Taro ko sa Biblia. So, ikatulong pagtulungan na to, mau kanuna yung bilhin si Maria. Sawa pa siya mga anak, bilhin. Sa panahon siya ng anak, bilhin. Sa uma ng anak, bilhin ng iyapon. Libog ng laing rayon eh, di mo to eh. Sabi nung ang panundok sa Roman Catholic Church, kung siya bilhin ko, kanang anak ni Maria, ya, bilhin siya. Unya, na yung mga ikson, si Jesus na kaghan kayo. Besaw na pag-reconcile, pagtubag na to. Kung uyunan ka ng mga laing rayon, mura pong tinood. So, tubago na to na, kaya naikinon ng Biblia, tubago na yung mutana, mga kaigsunan, tubago na yung mutana, tubaga, 1 Pedro 3:15. Pero hindi at all times on sa rin naman. Magandang kanunay, na yung mutana, at tubago. So, klaro kayo mga brothers and sisters, yung Galatia 5, ipitsahan ng kamaturan. Sa mga kaki sa mga non-Catholic churches, sa mga dili-Katoliko, ato ng tubagon para makaingon sa pinuong bilhin niya, kaya may di magkatubag ang Katoliko. So, ato tubagan na, masi sa pulong sa Diyos. Kanang Marcos 6:6, so, wala, pangutanan na, declarative sentence na. Pangutanan na sa Murillo, hindi ba siya anak sa panday? Panday man si Jose, ang iyong mga igsoon si Judas, si Simon, Santiago, si Juan, o basta na Marcos 6:3. Sato pa, pangutana na, igsoon ba ni Cristo na anak sa panday? Kay si Jose, foster father mo ni Jesus Christ. Dili mo to amahan ni Jesus Christ na biological. Ama-ama mo ni Cristo si San Jose. Ang iyang inahan si Virgin Maria ni Jesus Christ. Masa, kaya ba ang anak sa panday? So, di may tao, pangutana, o ditson do pangutana. Kung igsoon ni si kanang gibinsyon sa Marcos 6:3. Ang tubag ng Marcos 15:40. Kay mga anak na sa laing mga ginikanan. At masawa na ang Marcos 15:40 na diyan. Unya, sa Galatia 1:19, i-mention nito, klaro na makaingon ka na tinuod yun atake sa mga protestante sa Katoliko. Ningon mo dito nga, ang igsoon sa itong Ginoo, si Santiago, Apostol. Sa ito ba, kaya igsoon, niya mao na sa Marcos 6:3. Pero, atong tingkayo, kanang Galatia 1:19 sa original, dili man in English ang original, Greek language man. Ingan na ito, Adelpoi, igsoon, sa Hebreo, Alek, Hi. Kanya, gimana na ito, kanyang Biblia, mga kaigsunan, wa ni magikan sa Pilipinas.
wala din gikan sa Saudi Arabia, wala din gikan sa Amerika o sa Canada o sa New Zealand o pang lugar. Nagikan niya sa Israel, sa Jerusalem. So ako gamiton ang Jewish mind, dili Pilipino nga mind dapat panguna-una. Nasa pa, diri sa palang sulatan sa Genesis 14, versikulo 12-14, naingon mga kaigsunan, ang parente tao kuno igsoon. Parente, higala o kadugo tao kuno igsoon sa kultura sa mga Hudyo, dili sa Pilipinas. Muna yung kultura dito. Nasa Genesis 15, niya ono pa rin 13. So na yung biblical support, mga brothers and sisters. So muna yung kultura. Muna si Jesus Christ, gialaan sa mga Hudyo, gidudahan, na nasa igsoon na biblical. Pero ang pamagana, kung inyong panuna, mga pastor, mga ministro, nga kana sa Marcos 6:3, buhat o no 14, kanang gimension niya, igsoon ni Jesus Christ, political. Bisan siya, ginikanan na amahan ng ginahan. Si Maria o si Jose, para may igsoon yun. Kasi tupagan na, minun sila, igsoon yun ba, political, asa mabasa na, ginikanan na si Jose o si Maria. Dili ko may San Jose kay Katoliko ko, San Jose ko, bro. Ang tumong no patanan ng mga pastor di mga Katoliko tumong sa Santosa. Yun ang to, nakaibilin siya na. Adi ka to ba? Muna nga, permanenting very Maria. Wa sa kahilap Jesus sa kalalaki, muna itawag sa Hebrew Bitula. Kaya ang tawag ko, kining Alma, Hebrew na, meaning virgin, untouched. Nana sa Isaiah 14 mga kaigunan sa gipahayag na usap babaeng birhen manampun, usap batang lalaki tabo sa Emmanuel. Birhen din dari sa King James Version mga kaigunan. Muna na makakainis propeta Isaiah. Pangalan na Jesus may birhen. Yan na usap So Karet, laro kayo. Kung basahon ang Old Testament, Isaiah 14 mga kaigunan, ayun din therefore the Lord Himself shall give you a sign, behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Oh. So, natuman kini sa New Testament, magtugon sa Mateo 1:18-23. So, klaro kayo mga brothers and sisters, na doon yung kaligunan chapter and verses sa Word of God sa Biblia. So, muna nga, kunya si San Jose, wa yung hulabot sa iyang asawa na gwapa sa Virgin Maria. Kung hilabot pa siya, ali na Virgin Maria. Wa yung hilabot. Ano man, muna yung pinakatawag o supernatural rule ni si Joseph nga ang iyang wasay carnal desire. Human nature man tao may kaulag. Napugna niya ang iyang kaulag kikilawas siyang asawa kung si Virgin Maria. Kung kikilawas mo siya, dili na Virgin Maria. Muna yung timani. Nga na kaya nabay kaligunan niya sa palang sulatan na sa Daniel 2:10. Ang taong mataron, wala na kay Dorona mga carnal desire. Nga, si San Jose, mataron mo ito? Mataron, matiyo no 19. Kung hindi pa mataron, di siya masugot sa ipahayag, hangyo sa angel, ingon mga angel, isugot sa Diyos. Jose, ay mga asawa, magwapa, magsabak na lang si Espiritu Santo. Masugot ka? Uban pa ito, hindi ko masugot. Huwag hindi ko kilabot sa mga asawa niya. Magbuntis ano? So, muna nga, usa ka humility, humble, mapapasano ni San Jose, na ningon siya nga ang usa ka babaeng birhen, kuwan yun.
kanunay yun nga, kasi nga na, bilhin na ako. So, sugod si San Jose, dalang si Espiritu Santo. So, mapoy si una sa mga protestantes, uy, asawa rin sa Spirit, esposa si Espiritu San Jose. Dili. Pero esposa nga sa Holy Spirit, kung dili, carnal relasyon, kung dili, mystical relasyon, hebuluman na relasyon. So, muna, dugma mo na, perpetual virginity of marriage. Kenapa tiyo nung 5 ay lagi gamit ang pagluwag sa perubahan sa simbahan na kumana na hilatan sa San Jose, dautan ko muna ng mga dili katoliko sa San Jose. Punuan ng Biblia, simana ko ang Biblia, dili kuhaan, dili punan, nasa Benedict 18-19, sinutan sa Diyos ang muduga makuha ang Biblia. Kundi si anyone, 4 changes, even one word of the scripture. Satu pa, kung magadugang makuha sa Biblia, sinutan, matul pa sa Benedict 18-19. So, kanang Mateo 9:5, ilan lang dumaga na nakihilabot si San Jose. Huwag yung kahilabot. Pangutang asa mabasa na nakikisitsol intercourse si Jose ni Maria. Di ba matubag siya? Sa tawa, nung ibilin siya sa false system niya. So, nagpabiling ko rin. So, muna ikatulong ng Pina sa tulo sa Iglesia Katolika, Mary Madalugan, Perpetual Virginity, Kula na Kasusionika, katapusan, Nikaya, si Birhen Maria, lawas walag sa langit. Assumption into heaven. Matag-ugos pagtin. Unya, kaya siya, sige Birhen Maria, sa leader sa Pilipinas Barangay, niya matos sa instrumento sa Diyos pare sa katedral, Mother Church. Kaya mo presay sa misa karong ng sayo. Sama nandan, input ko ta, pambit sa dilipa ang santos na misa. So muna mga kiksunan nga ang punto niya, ang gining kaya, kung sa may doktrina na Brad, anang pagkaya kay Birhen Maria, lawas o galat. Ang pagtulungan niya mga kiksunan, nga di kaya siya sa langit, lawas o galat, dili, ngayon na ba, namatay pa na si Birhen Maria. Gidibantihan sa mga Bible scholar sa mga Katoliko, ang mingon mo ba natulog si Birhen Maria? Ngayon ba namatay? O, ano yung mga lalay opinion ba? Dili na pagtulungan nga namatay siya. Ang para nako, namatay kini si Birhen Maria, namatay niya ang anak ang pagkatao ni Jesus Christ. Namatay may pagkatao ni Jesus Christ. Uno Pedro 3:18, ang pagkatao, pamanong gini ang Kristo namatay. Sayo kami muna, gaday literal, hindi sa matay literal. Sayo kang panudo subang mga safety, mga kikunan. Gaday literal. God ka natay mga sakto yun. Muna mga kikunan. God ka natay. Unya, ang mga Bible scholars, ingon nga natulog. Kaya pagkatulog mga kikunan, kung ato ka sa diri sa kung nakikita na dito sa kasada nga nakikahigda dito nga kita rin natulog, di ba ang paginawa niya ngayon bisa nga awan niya bugto na nagawa pero yung nulog o ginawa mo na buhay gila muna ang pagkatulog brother the perfect image of it muna perfecto imahin sa kamatayon ang pagkatulog nga kayo na muna gituruan sa mga berskalan si Maria primer natulog. Pero ang Catechism of the Catholic Church 966 Catechism of the Catholic Church, ang human earthly existence ni Birhen Maria ni Hunong was finished. Earthly life, what is about ay yung tanong na kinabuhi ni Hunong, kung matay. Kaya meaning sa kamatayo 1007 sa Catechism of the Catholic Church, death is the end of the earthly life.